Tingnan nyo, di naman nyo papansan, manginyaman nyo pang lobo, mga loko-loko. Sigurado panalo, wala kang katalo-talo. Hindi maglalabas ng capital, magrehistro ka lang, may tsumpis ka agad na bonus. So di ba ayos na ayos, yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasali, usap sa withdraw. Panalo ka ng fan ng libo-libo, pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka pang 700 piso. Chilip the scammer. Chilip scammer. Manloloko. Dapat sa inyo pinapatugpo. Kawawa naman kasi ang inyong mga naloloko. Tingnan nyo, mga loko-loko. Ako'y king mamangalihin na laro, mga kamay nagkakamay sa sikretong plano. Dice, read, card tricks, pera'y umaakaw sa kasino. Ko'y lahat ng butil scam ang sistema, galit ng itinte. Basag na salamin, mga biktima'y nagdudusat at pumura sa dilid. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking haulas ka, pamantayan. Pakinggan nyo, Chilip scammer. Manloloko. Dapat sa inyo pinapatulfo. Kawawa naman kasi inyong mga naloloko. Tingnan nyo, mga loko-loko. Gustahan mo'y panalo pero premyo yung scam. Mga uli na bubulobos, ako'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuhuli. Konting kembot para ay sumisigaw na sa klolo. Mama ko umiyak, dealer ko'y robot. Mga barya'y bumabagsak, ako'y fatang sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Ito ang bones, ang ganyan moves, wakas inikomos. Chilip scammer. Manloloko. Dapat sa inyo pinapatfo. Kawawa naman kasi inyong mga naloloko. Ay na, lumaloko-loko. Pero putok ng baril, huli ng eksena. Mga pulis sa pinto, pera'y nawala na. Scam man ang buhay, lahat tayo'y talo. Sa huling taya, ang karma'y panalo. Casino scammer, hangin lang ang natira. Mapangarap na ginto, naging apo sa madilim na gabi. Laro'y tapos na, di na ako babalik. Ang tunay na sugal, buhay ko'y scam na rin. Papansan, manginyaman nyo pang lobo, mga loko-loko. Sigurado panalo, wala kang katalo-talo. Hindi maglalabas ng capital, magrehistro ka lang, may tsumpis ka agad na bonus. So di ba ayos na ayos, yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasali, usap sa withdraw. Panalo ka ng fan ng libo-libo, pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka pang 700 piso. Chilip the scammer. Chilip scammer. Manloloko. Dapat sa inyo pinapatulfo. Kawawa naman kasi ang inyong mga naloloko. Mga kamay nagkakamay sa sikwetong plano. Dice, read, card tricks, pero umaabot sa kasino. Ko'y lahat ng butil scam ang sistema, galit ng itinte. Basag na salamin, mga biktima'y nagdudusat at mumura sa dilid. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking haulas ka, pamantayan. Ito ang oras, pakinggan nyo muna. Chilip scammer. Manloloko. Dapat sa inyo pinapatulfo. Kawawa naman kasi inyong mga naloloko. Tingnan nyo, mga loko-loko. Gustahan mo'y panalo pero premyo yung scam. Mga uli na bubulobos, ako'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuhuli. Konting kebo para ay sumisigaw na sa klolo.
Mama ko umiyak, di na ko'y robot. Mga barya'y bumabagsak, ako'y fatong sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Ito pa post, ang ganyong moros, nakasakin ito mo. Philip scammer, loko, dapat sa inyo. Dapat po naman sa inyong mga nanuloko. Kaya lumaloko-loko. Pero putok ng baril, huli ng eksena. Mga pulis sa pinto, pera'y nawala. Scam man ang buhay, lahat tayo'y talo. Sa huling taya, ang karma'y panalo. Casino scammer, hangin lang ang natira. Mapangarap natin ko, naging ako sa madilim na kapit. Laro'y tapos na, di na ako babalik. Ang tunay na sugal, buhay-buhay sa mga rin. Sigurado panalo, wala kang tatalo-talo. Hindi maglalabas ng capital, magrehistro ka lang. Mag-focus ka agad ng bonus, hindi ba ayos na ayos? Yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasali. Usap sa withdraw, panalo ka ng fan ng libo-libo. Pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka pang 700 piso. Scammer, dapat sa inyo pinapatulfo. Kawawa naman kasi ang inyong mga nanuloko. Mga loko-loko, ako'y king mga lihim na laro. Mga kamay nagkakamay sa sikretong plano. Dice, read, card tricks, pera'y umaapaw sa kasino. Ko'y lahat ng putis kamang sistema. Galit nang itite, basag na salamin. Mga biktima'y nagdudusat at mumura sa dilim. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking hawlas ka. Pamantayan, ibang oras, pakinggan mo muna. Philip scammer, manluloko, dapat sa inyo. Panalo pero prenyo'y scam. Mga huli na gugulobos, ako'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuli. Konting kebo para ay sumisigaw na sa lolo. Mama ko umiyak, di na tinukot. Mga barya'y bumabagsak, ako'y fatong sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Sa pinto, pera'y nawala na. Scam man ang buhay, lahat tayo'y talo. Sa huling taya, ang karma'y panalo. Casino scammer, hangin lang ang natira. Mapangarap natin to, naging ako sa madilim na gabi. Laro'y tapos na, di na ako babalik. Ang tunay na sugal, buhay-buhay scam na rin. Nanginan nyo, dinamay nyo, pabansa namin yaman nyo, pang loko, mga loko-loko. Sigurado panalo, wala kang katalo-talo. Hindi maglalabas ng capital, magrehistro ka lang. May tsumpis ka agad na bonus, so di ba ayos na ayos? Yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasali. Usap sa withdraw, panalo ka ng fan ng libo-libo. Pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka pang 700 piso.
tricks, pera'y umaapaw sa kasino. Ko'y lahat ng putil scam ang sistema, ganit ng ibigay. Basag na salamin, mga biktima'y nagdudusak at mumura sa dilim. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking haulas ka, pamantayan. Pakinggan mo, scammer, manloloko. Dapat sa inyo pinapatulfo. Kumawa naman kasi inyong mga naluloko. Tingnan nyo, mga loko-loko. Listahan mo'y panalo pero premyo yung scam. Mga ulo'y nagugulo, busa ko'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuhuli. Konting kebo para ay sumisigaw na sa kloro. Mama ko'y umiyak, dealer ko'y robot. Mga parya'y bumabagsak, ako'y patam sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Ito pa po, Casino scammer, hangin lang ang natira. Mapangarap na ginto na tingo ko sa madilim na gabi. Laro'y tapos na, di na ako babalik. Ang tunay na sugal, buhay ko'y scammer. Wala kang tatalo-talo, hindi maglalabas ng capital. Magrehistro ka lang, may tsumpis ka agad na bonus. So di ba ayos na ayos, yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasaling usap sa withdraw. Panalo ka ng fan ng libo-libo, pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka pang 700 piso. Scammer, scammer. Mga kamao nagkakamay sa sikretong plano. Dice, sweet cartridge, pera'y umaapaw sa kasino. Kung lahat ng putil scam ang sistema, ganit ng ibigay. Basag na salamin, mga biktima'y nagdudusak at mumura sa dilim. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking haulas ka, pamantayan. Pakinggan mo muna, chile scammer. Listahan mo'y panalo pero premyo yung scam. Mga ulo'y nagugulo, busa ko'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuhuli. Konting kebo para ay sumisigaw na sa kloro. Mama ko'y umiyak, di na may robot. Mga parya'y bumabagsak, ako'y patam sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Ito ang bones, kung ganyan mo, nakas pinakong mo. Chile scammer. Casino scammer.
Sigurado panalo, wala kang tatalo-talo. Hindi maglalabas ng kapital, mag-rehistro ka lang. May chipis ka agad na bonus, so di ba ayos na ayos? Yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At sigurado panalo, hindi kasama sa kanila kasali. Usap sa utro, panalo ka ng fan ng libo-libo. Pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka bang itong nakapiso? Ako'y king mga lihim na laro. Mga kamay nagkakamay sa sikretong plano. Dice, read, card, tricks, pera'y umaako. Sa kasino ko'y lahat ng butils kamang sistema. Galit ng ibigte, basag na salamin. Mga biktima'y nagtutusak at mumura sa dilim. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking haulas ka. Pamatayan, di ko mamulas. Pakinggan mo, chile scammer. Mo'y panalo pero premium ska. Mga uli na gugulobos, ako'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuhuli. Konting kebo para ay sumisigaw na sa klolo. Mama ko'y umiyak, dealer ko'y robot. Mga baril bumabagsak, ako'y fatam sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Ito ang bones, ang ganyung moves. Wakas inikombo, chile scammer. Pero putok ng baril, huli ng eksena. Mga pulis sa mundo, pera'y nawala na. Scam man ang buhay, lahat tayo'y talo. Sa huling taya, ang karma'y panalo. Casino scammer, hangin lang ang natira. Mapangarap na ginto na tino mo sa madilim na kape. Laro'y tapos na, di na mabalik. Ang tunay na sugal, buhay-buhay scam na rin. Sigurado panalo, wala kang tatalo-talo. Hindi maglalabas ng kapital, mag-rehistro ka lang. May chumpis ka agad na bonus, so di ba ayos na ayos? Yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasaling usap sa withdraw. Panalo ka ng fan ng libo-libo, pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka bang 700 piso? Chili scammer, chili scammer. Dapat sa inyo pinapatulfo. Baba naman kasi ang inyong mga nalulo. Tinginan nyo, mga loko-loko. Ako'y king mga lihim na laro. Mga kamay nagkakamay sa sikretong plano. Dice, read, card, tricks, pera'y umaako. Sa kasino ko'y lahat ng butils kamang sistema. Galit ng ibigte, basag na salamin. Mga biktima'y nagdudusak at mumura sa dilim. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking haulas ka. Pamatayan, di ko ang bonus. Pakinggan mo muna, chile scammer. Manluloko, dapat sa inyo pinapatulfo. Gumawa naman kasi inyong mga nalulo. Tinginan nyo, mga loko-loko. Gustahan mo'y panalo pero premyo'y scam. Mga uloy na gugulobos, ako'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuhuli. Konting kebo para ay sumisigaw na sa klolo.
Mama ko'y umiyak, dealer ko'y robot. Mga barya'y bumabagsak, ako'y fatom sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Ito ang bones, ang ganyung moves, wakas inikomos. Dealer scammer, walang uloko. Dapat sa inyo, narapat po. Kawawa naman kasi inyong mga nanuloko. Ay na, maloko-loko. Pero putok ng baril, huli ng eksena. Mga pulis sa pinto, pera'y nawala na. Scam man ang buhay, lahat tayo'y talo. Sa huling taya, ang karma'y panalo. Casino scammer, hangin lang ang natira. Mapangarap na ginto, naging apo sa madilim na gabi. Laro'y tapos na, di na ako babalik. Ang tunay na sugal, buhay ko'y scam na rin. Nangina nyo, dinamay nyo, pabansan mo, minyaman nyo, pang lobo, mga loko-loko. Sigurado panalo, wala kang katalo-talo. Hindi maglalabas ng capital, magrehistro ka lang. May tsumpis ka agad na bonus, so di ba ayos na ayos? Yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasaling usap sa withdraw. Panalo ka ng fan ng libo-libo, pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka pang 700 piso. Chilip the scammer, Chilip scammer. Sa inyo, pinapatulfo. Kawawa naman kasi ang inyong mga nalulo. Tinginan nyo, mga loko-loko. Ako'y king mga lihim na laro. Mga kamay nagkakamay sa sikretong plano. Dice, read, card tricks, pera'y umaapaw sa kasino. Ko'y lahat ng butil scam ang sistema. Galit nang itinte, basag na salamin. Mga biktima'y nagdudusak at mumura sa dilim. Di mo ako mahuhuli, ako'y multo sa era. Mga sino'y aking haulas ka. Pamantayan, ito ang bonus, pakinggan mo muna. Chilip scammer, ang manluloko. Dapat sa inyo, pinapatulfo. Kawawa naman kasi inyong mga nanuloko. Mga loko-loko. Gustahan mo'y panalo pero prenyo'y scam. Mga ulo'y nagugulo, busa ko'y umaangat. Mga mata sa CCTV, di ako mahuhuli. Konting kembo para ay sumisigaw na sa klolo. Mama ko'y umiyak, dealer ko'y robot. Mga barya'y bumabagsak, ako'y fatom sa loob. Bawat oras na nagdaan, piyon ang nawala. Casino scammer, ako'y virus, walang antivirus na makaya. Ito ang bones, ang ganyung moves, wakas inikomos. Chilip scammer, walang uloko. Dapat sa inyo, narapat po. Kawawa naman kasi inyong mga nanuloko. Ay na, maloko-loko. Pero putok ng baril, huli ng eksena. Mga pulis sa pinto, pera'y nawala na. Scam man ang buhay, lahat tayo'y talo. Sa huling taya, ang karma'y panalo. Casino scammer, hangin lang ang natira. Mapangarap na ginto, naging apo sa madilim na gabi. Laro'y tapos na, di na ako babalik. Ang tunay na sugal, buhay ko'y scam na rin. Nangina nyo, dinamay nyo, pabansan mo, minyaman nyo, pang lobo, mga loko-loko. Sigurado panalo, wala kang katalo-talo. Hindi maglalabas ng capital, magrehistro ka lang. May tsumpis ka agad na bonus, so di ba ayos na ayos? Yung alam kung habol mo lang ay di matatalo. At siguradong panalo, hindi kasama sa kanila kasaling usap sa withdraw. Panalo ka ng fan ng libo-libo, pero kung ika'y magpapalo ka, madadalhan ka pang 700 piso.
Chili scammer. Chili scammer. Mga manloloko. Dapat sa